Magandang hapon mga kapatid. So yun, may naisip ako dahil lockdown. Nag-isip akong prank. Paprank ko si Pong. Kasi siya yung pinaka-cute sa aming magkakapatid. Ang pala ko, bibili akong stick ko. Tapos, papalaman na namin ng sili. Guys, sili. So yun guys, sana maging successful. Sige na. So yun guys, dito po tayo ngayon sa Barangay 4. Dahil walang quarantine, nagpabili po ang stick ko dahil lang yung kapatid ko. Tangina mo, kapal mukha mo. Kaway! Daman ka na pabilisan kumain ng stick ko. So yun guys. So yun guys, ang galing ng aming trip. Yung stick ko nilagyan sili. Kasupangan mo, hayop ka. Flip-flop. So yun mga kapatid, sa perfect namin yung aming first prank sa aming kapatid na bunsong swapang. Smile naman dyan, te. Smile. Pura o.